May na po kamo sa Bicol. Sa video po na ito ay inyong matutunghayan ang napakaganda at napakaraming swimming pool dito sa Lologon Resort na matatagpuan lamang po dito sa San Rafael, Buhi, Camarines Sur, dito po sa Bicol. Hi guys! Dito naman kami sa Lologon Resort dito sa Buhi, Camarines Sur. At ayan po, dahil sa sobrang init ng panahon ay napakarami pong tao ang nandito. Napakalawak pala nito guys, Lologon Resort dito sa Buhi. Ayan o. Pero maganda din po dahil napakalinaw po ng tubig at napakarami po pala ng swimming pool nila dito. Ayan si aking asawa, si Lucky Koy, pagod yan mag-drive. Ya, kaway man. Kaway man. Pagod po yan mag-drive dahil medyo malayo. Ayan yan ang aking asawa ng aking kapatid. Lologon Resort. Ayan po, oh. Maganda din pala dito guys, napakalawak at ang dami nilang swimming pool, ang dami rin cottage at presko din po dito dahil nasa paanan lang po ng bundok. Ayan po, oh. At may slide din pala dun guys. Tara na nga at atin munang pupuntahan. Pero bago po yan ay ipapakita ko muna po sa inyo itong aking dalawang kapatid na magandahin daw. Bising-busy po sila sa paghiwa ng kamatis. Sana na sa pulit, tabi ka rin pang ito. Hari sa pulit na. At ito po ang kanilang mga paalala sa mga papasok dito sa resort. Maganda po dito dahil marami po sila tanim na iba't ibang klase ng puno. Kaya naman preskong presko po dito dahil nasa gilid din po ito ng bundok. At habang pinapakita ko po sa inyo ang magandang resort ay shoutout muna po kina Jojo Odjong. At shoutout din po kay Ma'am Evelyn Verona ng Kanaway Malilipot Albay. At kung gusto mo rin po ma-shoutout sa next video ko ay mag-comment ka lang po ng pa-shoutout at kung ano pa po ang gusto nyo sabihin. Salamat po kaninyo ngamin!